Mga ka-chider, may pupuntahan naman tayo sa masarap na restaurant. Dito lang yan sa may Caloocan, 2nd Avenue corner del Mundo Street. Ang isa daw sa bestseller nila ay fried siopaw. Sakto to sa merienda. Tara guys! Ayan, malapit na tayo guys. Nandiyan na siya sa may left side natin. Oh, yung mga nakabang na. Dali-dali si kuya. Mukhang maubusan tayo ng fried siopaw. Tara, pasok na tayo. Ayan, sabi ni ating maganda, 15 minutes pa daw. Dito muna tayo sa labas habang nag-aantay maluto ang fried siopaw. Mukhang di na naantay ni kuya at umalis na siya. Ayan, may isang customer na naman dumating. Ang order niya, 6 na fried siopaw at isang chami. Yung malaki mukhang gutom si kuya eh. Gusto rin natin ng fried siopaw. Kaso mukhang di niya naman tayo yung 15 minutes. Teka, tatanong niya yata muna sa kasama niya. 1 eternity later. Wow, ang sarap-sarap nito. Tara mga ka-chider, try nyo rin yung fried siopaw dito.